So what is up guys? No, we are back. Bago na naman vape review at ang re-review natin ngayon ay ang Aegis Max. Siyempre super lupit nito guys. Bago natin simulan yung video, alam niyo na, subscribe kayo channel ko and siyempre follow my Facebook gaming page para sa mga gaming natin everyday and live. Subscribe to Janwa Lap Trip na Dota 2 gameplay. Don't forget yung giveaway natin guys and mechanics down below. Kada video natin kailangan mag-like and comment kayo and dun ko malalaman kung talagang consistent talaga kayo and dun ako mamimili guys. Syempre, brand new na ang Aegis Boost Plus natin. Pamimigay ngayon, kaya abangan nyo yan. Galing mismo kay GeekVape Philippines mismo. And yun, simulan natin itong video. Cue the intro! Wah! So yun guys, brief description about this mod. May kasama siyang Sub-ohm tank na Zeus. Pinaka-quality na nila, pinaka-best na product na nila Sub-ohm tank ang niligay na nila dito. So big pro for me. Siyempre, leak-proof siya dahil yung airflow niya ay nasa top, wala sa ilalim. So pag ano nang pasok ng hangin yan. Can accommodate 18,650 to 21,700 guys. Ganun siya kalupit guys. Nakita nyo, malaki-laki na siya. May kita nyo yan up close. Eh siyempre, 21,700 guys, mas better siya sa 18,650, more powerful and syempre more milliamperes. Robust hand feel, IP67, waterproof, dustproof resistant, syempre shockproof din guys. Mga ganitong products guys, hindi madalas makikita sa ibang units dahil halos GeekVape lang mismo ang pinaka gumagawa nito at ang specialty nila. Hindi lahat ng mga manufacturers dyan ng vape units ay naglalabas ng waterproof and shockproof, dustproof resistant nila ng mga units. Kudos sa GeekVape sa paggawa ng mga ganitong klaseng units. And syempre may kasama na siyang pinakabago nilang premium coil na mesh coil na KA1. Ang kasama nyo dito guys, 0.4 ohms na which is 60 to 70 watts ang pinaka sweet spot niya, and yung isa naman 0.2 ohms na maabot siya ng 70 to 80 watts ang sweet spot niya. Syempre guys, maximum nito 100 watts, same ng Aegis Solo, pero syempre pag gamit nyo talaga 21,700 nito, iba pa rin talaga ang difference ng 100 watts ng Aegis Solo sa Aegis Max. Ganun talaga kalupit ang mga 21,700 natin. And mga kulay niyan guys, papakita ko na lang dito. Bang! Size comparison natin sa mga units natin na meron tayo dito. Ayan guys, huwag na natin patagalin itong video. Up close tayo dahil excited na kayo makita yung box nito at syempre mga kasama niya sa loob. Let's go! So guys, ito tayo sa up close sa Aegis Max. So, syempre, hindi pa ito yung final packaging. May nakalagay sa likod. Aegis Max Kit, sample. Buksan na natin. Syempre, pagbukas nyo guys, litaw na agad ang unit. Napakalupit! So, mamaya natin check yan. Tatawagin bang kit to kung walang kasamang atomizer. Damn! Syempre, kabit na natin dito sa mod para mukha na siyang malupit. Panis. So, check na natin yung loob. Ano makukuha natin? Dito sa box na to. Super kulit. Syempre, extra O-rings at syempre, pantanggal ng OCC. Oh. Micro USB to charge or update firmware. Ito yung hanghigpit nila ng battery door. Sana nilagyan natin na ito ng butas. Pwede ka siyang gawing keychain. Mas malupit sanin. And syempre, yung extra niyang OCC. And yun, dito na tayo sa unit mismo guys. Wala siya masyadong card sa loob dahil for review unit pa tong box na to. Yan, makikita nyo guys, super ganda niya. And papakita ko sa inyo to. Atomizer muna tayo. Sub-ohm tank nga pala to guys. So yung pinakamalupit sa kanya, imbis na Cerberus, ilagay nila yung quality Zeus X. Top airflow, iwas sa leak yan. So leak proof na yan guys. Ayan, dito mo bubuksan para tatanggal yung OCC. Yan po yung OCC natin guys. Atake nyo lang to. Ayan, pakita ko sa inyo na maayos. Yan guys yung OCC. Kung angas no. 70 to 80 watts na gamit natin. KA 1.2 ohms. Hindi ko na to babaklasin guys kasi medyo mahirap tanggal yung glass. Baka mabasag ko pa. Pero ito yung tsura nung top airflow niyan. Boom, panis. Number 1 Pro kasi kidney yan. Tapos kasyang-kasya yung mga nozzles ng bote. And syempre, papaloob siya guys. So, yung iba kasi tulad ng Cerberus, flat yan dito. Dito lang yung butas mismo. Kaya kapag nilalagyan nyo ng juice, naiiwan dito yung ibang juice na tatapon pag sinasara nyo dito guys, nasa loob pa rin siya. So yun, big pro. And syempre, yung airflow ring niya, bang, nakatanggal to guys. And may kita nyo, may beveled edge siya. So dyan yung ipapasok tong part na to. Ayan o.
para yung airflow niya na-i-stop mo siya. For example, ganyan, tingnan nyo, nag-i-stop yung airflow. Kasi sa ibang RTA, dire-diretso lang, ikot lang ng ikot yan, 360. Ito hindi guys, tumitigil talaga siya. Super smooth lang yung restrictiveness nung airflow niya. Balik na natin to guys, super simple lang. And kakabit nyo lang to. Maganda sa kanila, may indication sila kung saan mo ilalagay. Nakikita nyo tong parang ano na to sa OCC. Sakto nyo lang yan dyan. And press fit guys. Boom. Yan, sakto na. Tapos, kabit nyo na to. Lagyan na natin ng juice guys. Gamit ko nga pala ng juice ay Matcha Mafia by Hyper Viscomatic. So yan, ganito lang kadali maglagay ng juice. Ito ko sa inyo. Wow. Sarap. Mga ganun tunog, no? Malupit. So, tignan nyo, wala masyado naiiwan na juice sa loob. Kaya napakadali lang. So, i-close. Half spin lang. And yun. Balik nyo na. Bam! Siyempre, lagyan natin ng battery. Ito nga pala yung battery door niya, guys. And siyempre, pakita ko muna overall unit sa inyo. Front part, power button, up and down button. Siyempre, yung gilid, may nakalagay Aegis. And yung kabilang gilid, may nakalagay GeekVape. And medyo nag-iba yung design nila. May ganto-ganto na sila. And kamukha nila yung pinakaunang Aegis na lobas, pero medyo manipis to ng konti. Dahil ay na-house lang nito, 21,700. And yung isa naman, 26,650 yun, yung pinakauna. And may kasama siyang 18,650 adapter. Napakalupit. And super ganda ng pagkakabuild sa kanya. And grabe machining. Maganda yung pagkakascrew sa kanya. And mahigpit talaga to. O-ring neto mahigpit. Di talaga papasukan ng tubig. And syempre, may air hose sila. And yun, yung pinakamagandang texture ng leather nila na kapag nabasa ay hindi nag-absorb ng tubig. And lagyan natin ng battery. Gamitin natin battery ay ang Polysilade natin na blue. Bagong-bago to guys, 18,650. Bibili din ako ng 21,700. 2,600 mAh, 40 amps. So guys, para isarado pala to, ipupush nyo lang. Tapos boom, spin. So sige, gamitin natin yung support nila. Sana talaga ginawa nila, nilagyan nila to ng butas para ano, pwede mo siyang gawing keychain. Pwede natin buksan. 5 clicks turn on, 1, 2, 3, 4, 5. Bam. So halos lahat ng Aegis ganito pa rin guys. Ganto pa rin yung settings nila. And 3 clicks, 1, 2, 3. Nakikita nyo, mapapalitan nyo yan. TC, SS, TCTI, TCTR, VPC, bypass, and power. Halos same lang. Hold nyo lang yan guys. Tapos pag gusto nyo i-lock yung wattage nyo, hold nyo itong dalawa. Bang, nakita nyo may lock button. And hold nyo ulit para matanggal yung lock. Hook, nawala ulit. And up to 100 watts siya guys. Peong! 100 watts. Tapos, round robin yan. 0.1 increment siya. Pero mabilis naman yung scroll niya kapag diniinan nyo na. Magiging 1 increments na siya kapag binilisan nyo na yung scroll. And yun, halos yun lang lahat. Guys, super basic lang din. Ang user interface niya, yung pinaka gusto ko sa kanya. Ayoko nang mahihirap. Halos lahat ng vapors ngayon gusto nila napakadali na yung UI para wala na masyado. Ako guys, hindi ako nag-temperature control. Power lang ako ng power dahil power tayong lahat. Power! Alam niyo. So ayun, super simple lang, super ganda. Same na same. Sana ginawa nila tong RGB. Kaso hindi, ganun pa rin digital. Pero either way, okay pa rin sa akin. Siguro nag-help yun para malesen yung price nito. Dahil may kasama na kasi siyang atomizer. Siguro maglalabas sila parang araw ng mod lang. Pero para sa akin, panalo yung kit. Bam. And sana nilagyan nila adapter dito para pwede gawin siyang RDA. So yun lang. Gusto ko talaga ng gantong RTA na rebuildable, pero the OCC okay lang din. So ayun, tapos din natin tong up close. Punta tayo sa taas. Sasabihin ko na sa inyo yung pros, cons, and thoughts ko sa kanya. Let's go. Siyempre, thoughts ko sa kanya, naalala ko sa kanya yung pinakaunang nilabas ni GeekVape na Aegis, which is yung 26,650. So para sa akin guys, mas better to dahil masyado ng overkill yung 26,650, masyado na malaki. 21,700 nasa sweet spot na siya. Sa ibang bansa guys, halos 21,700 na ang ginagamit na batteries. Kung mapapansin nyo guys, halos international vapes na dumarating dito, kung hindi 21,700, may adapter sila ng 18,650 guys. Talaga yung pinaka the best batteries talaga. Panoorin nyo na yung mga reviews ni Mooch dahil quality ang mga 21,700, matagal, malobat, and syempre mas malakas siya. Thoughts ko din sa Sub-ohm tank nila guys, grabe yung quality ng pagkaka-finish niya, yung paint job niya na black guys, super smooth.
Syempre half spin sa taas. And maganda yung airflow ring niya. Nag-i-stop talaga siya. And yun, quality guys, yung atomizer na to. Leak proof pa siya guys. And yung mechanism niya kung paano dumalo yung airflow, super lupit. Nagdadagdag siya sa flavor kasi pailalim pa rin siya kahit dito siya sa gilid pumapasok. And syempre, hindi mawawala ang ating cloud check and trick check. Kaya, ano pa hinihintay nyo? Simulan natin yan. Let's go! Dito tayo sa pros and cons. So, number 1 pro ko guys, syempre, it comes with a very best Sub-ohm tank. Pinaka the best sa GeekVape na Sub-ohm tank. Yung Zeus nila. Flavorful mesh guys. So, yung bago nilang mesh talaga na super quality ng lasa niya guys. Lasang-lasa nyo. Lalo na kung premium juice ang gamit nyo guys. Another pro guys, IP67, waterproof, dustproof, and shockproof guys. Hindi lahat ng manufacturers ng vape dito guys nag-o-offer ng waterproof, shockproof, and dustproof guys. So, Aegis sila talaga makapaglabas ng quality na ganyan. And di ko pa natry yung iba. Pero syempre, magta-try tayo niyan at i-compare natin siya sa Aegis. O-rings guys, super generous nila sa O-rings. Sobrang dami, nakita nyo naman. And syempre, may kasama pa siya pantanggal ng OCC. Yung isa naman na pangpihit dito guys, na pangpahigpit ng battery door. Isang tip ko lang guys para sa GeekVape na sana yung pin na yun guys, nilagyan nila ng butas para magagawa mo siyang keychain. So sana ginawa nilang ganun kasi napakalit lang nun guys, napakadali lang mawala. Ayan yan, halos ganun lang lahat ng pros ko guys. And cons ko lang guys, kung naghahanap kayo ng maliliit na vape guys, hindi to para sa inyo. Hindi porket single battery to guys, maliit na to. Hindi. Andito pa rin siya sa mga kasing lakihan ng mga Aegis Quank. B-Fit pa talaga to. Halos kasing kapal pa niya si Aegis Legend or si Aegis X. And another con guys, hindi talaga siya komportable sa bulsa dahil nga malaki siya guys. Syempre sa mga gagamit ito, kailangan niya magdala ng bag tulad ko. Pag ako nagdadala ng vape ng mga ganito kalalaki. Dahil syempre, extra batteries. At kung tatanungin nyo guys, kung maire-recommend ko ba sa inyo itong bilhin, syempre naman, hindi na tinatanong yan. Basta Aegis, hindi kayo magkakamali dahil quality ang Aegis. Ang dami kong Aegis dyan na super tagal na sa akin. Lalo na yung Aegis Quank, never pa rin bumibigay. Nakakailang basa na ako, hindi pa rin bumibigay. Mas mauna pa ata akong bibigay sa Aegis eh. So yun, price range guys, di ko pa sure. Basta 2K to 3K ganun. Yun na lang ano natin, price range natin. Pag sumobra, my bad. Pero lalagay ko na lang dito kung ano talaga presyo niya, kung malalaman ko agad. Tapusin natin tong video. Bago natin to i-end tong video, subscribe to me guys, huwag nyong kakalimutan yan. And syempre, gusto nyo ng mga Facebook gaming, follow nyo lang, links in the description. Subscribe nyo si Janwa din, Dota 2 Gaming, links in the description. Salamat sa panonood, thanks for watching, parehas lang yun, peace out.